Yung nakita nyo guys, yung trailer ng Rogue Fox Guild. Let's check it out. Itong first play-to-earn roguelike adventure game. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play-to-earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Nakikita nyo dito, no? 3 days, 9 hours yung kalang NFT collection sale. Pero, upon publishing of this video, mga less than 24 hours lang. At para makapag-whitelist kayo, nakauna na yung ating Discord community. Pumunta lang kayo sa kanilang Discord channel. Yung link yan nasa description below. At sabihin nyo lang, hi from Soral's video. At magkakaroon kayo ng whitelist spot. Paunahan yan, 50 lang po ang ibinigay sa atin itong Rogue Fox Guild para sa whitelisting na kalang NFT collection sale. 15% ng mga ganon yung discount, tapos priority pa kayo makamit. Sayang naman. Okay? So, syempre, bago kayo bumili ng NFT, tingnan muna natin yung mga details sa website nila, sa white paper, pati sa mga socials nila. Yung website nila ay roguefoxguild.com at yung kanilang Twitter ay roguefoxguild. No? I-follow nyo rin sila dahil marami silang updates dito. Then, yung kanilang Discord, nandito rin kanilang major announcement. Medyo madami na yung kanilang members. Pati sa kanilang Twitter account, mga 9,000 followers na din. Sa Discord kasi nandito yung mga announcement, yung mga major information, like yung nga, nabanggit ko kanina yung whitelisting ng kanilang NFT sale, which is 80matic na lang siya pag naka-whitelist kayo, pero yung public sale nila sa February 9, 4 AM UTC to, ay 95matic naman. Tapos limited lang po ang ibebenta nila. Ayan. Tsaka may pa-raffle pala sila dito, no? 5 Discord invites gets you a raffle ticket. Kaya pwede rin kayong magyaya ng mga friends nyo at malamang, no? Maaari kayong manalo ng 100 Matic, 1 RFG NFT or 200 FP yung kanilang token. So ito yung website nila, no? Quest in the Barren Lands, win battles and earn rewards. So nandito naman yung mga details sa website, no? Like buy, sell, and loan your items para kayo makapag-profit. Then yung white paper, dadaanan natin yan. 10k NFT collection. Itong Gen 0, very limited lang ito. May mga perks yan. Like, pwede kayong magpa-scholar or ilend yung NFT nyo para hati kayo ng profit ng inyong mga paglelendan or scholarship. Tapos, syempre, may mga rarities yan and may lore din ito. Unique combination of 132 unique hand drone. Yan. So, bakit daw bibili dito, no, ng NFT drop? Kasi nga, pwede magamit sa play to earn nila. Then, 10% will go to charity. Alam naman natin, medyo nagsasak-seed yung mga may charity na game, no? Katulad di Adamant. Then, yung art and storytelling. Then, yung mga devs ito is docs, tsaka mga girls na more than 18 years na silang magkakilala. So, daanan na natin dito yung roadmap, no? Para sa kanila, umpisa lang yung Gen 0 NFT. So, syempre sa pre-launch, like gathering the troops, so community, tapos mga pag-giveaway. Once na 25% is sold, nandiyan na yung charity, then yung game itself, and the private Discord server. Quest 3 or pag na 50% sold na, yung kanilang multiplayer social game, yung game number 2 nila, Roam the Lands of RFG merch store, tapos pag-list doon sa rarity tools. Dito sa rarity tools, malalaman nyo kung gaano ka rare ba yung inyong mga NFTs. Then may mga pa-airdrop sila sa NFT holders sa Quest 4. Tapos yung play to earn game, pati pag-list sa Coinbase. Tapos final charity donation sa Quest 5, animated film, pati more to come daw, no? These foxes are not alone. So ito nga, nabanggit ko yung team nila, Team Docs po sila. You can check their LinkedIn. Na-check ko na yan, sila po yan. So, dali lang naman mag-verify dyan. Tinan nyo yung LinkedIn, tapos double check nyo yung mga recommendation. Di naman na-edit yan, 2019 pa. So, hindi lang kakagawa yung account. Then may partnership sila with Polygon. Sa Polygon po itong larong ito. NFT calendar, pati Rarity Sniper. Some FAQ, no? Ano daw yung NFT? Alam naman natin yan. So, ano yung Rogue Fox Guild? So, this is a play-to-earn roguelike adventure game. Sa white paper, makikita nyo kung ano yung mga pinapatol nilang game or yung sinasabi natin inspiration. 10,000 lang nga yung i-release nila. And 132 hand drones by Sylvia, yung kanilang artist. Nabanggit na natin yung pre-sale nila, February 8. Public sale is February 9.
At dito lang po sa website makakapag-mint din, makikita nyo sa inyong OpenSea account yung mamimint yung mga NFTs. Majority ng funds na ma-generate dito ay ibabalik lang sa project. Nakita naman natin kanina 10% do sa charity, then the rest, more than 80% will go back into the execution of the roadmap. At yung mga NFT sa makukuha dito ay malalaro nyo sa iba't ibang games na ilalabas nila. Polygon nga yung blockchain na gagamitin nila. Then kung gusto nyo maging involved dito, pumunta lang kayo sa kanilang Discord community at open sila sa mga ideas. So more details sa white paper na 1.0 pa lang to, maaari pa itong ma-improve, pero maganda rin yung design nila. Hindi yung katulad ng ibang white paper na nasa ano lang, Gitbook ba yun? Diba? Parang naka-wiki lang. Pero ito, meron sila. Pwede ito i-download guys. So they are first play-to-earn roguelike adventure game. So nabanggit nila dito, they are inspired by Darkest Dungeon. Makikita nyo sa Steam. Ito yung laro na inspiration nila, parang 2D game, turn-based RPG. Okay, so diadala lang nila nitong inspiration na to papunta sa larong ito. So like me, naniniwala sila that play-to-earn is the future as well. At gusto nilang gawin, community-driven itong project ito. Kung napansin nyo, very organic yung growth din na kanilang Discord pati Twitter. At syempre, play-to-earn. Yan, yung mechanics sila dito. Makakapaglaro kayo, gamit yung mga NFTs nyo, at marerewardan po kayo. Like, battling bosses, tapos pagsasolve ng mga puzzles. Iba naman, magdadrop ng mga items as well na pwede yung ibenta sa marketplace. Utility-driven token daw ito. Kasi nga yung mismong token nila, pati yung NFT ay magagamit nyo sa game. At mamimint nyo lang ito sa website nila and you can buy it on the secondary exchanges like OpenSea. So yung blockchain feature sila, pinapakita lang dito yung Gen Zero NFTs na may 10,000 nga na supply. Tapos ito lang po yung loanable via its smart contract to other players. May mga item NFTs as well na magre-reside dito sa game. We have a different rarities and traits also. Ang gagamitin nilang currency ay F-Peso. Okay, Foxy Peso token. In-game currency siya. At kailangan nyo to para mag-purchase ng in-game items, additional inventory, then eventually land NFT sila. Pwede itong gamitin. So, syempre, walang kwenta yung token kung walang utilities. So, maliban sa mga nabanggit ko, yung iba't ibang utility ng token nila is like yung loan to earn nga nila, then pagbili ng mga land and housing. Tapos, yung kanilang burning mechanism is yung item repair, pati item enhancement via crafting as well. So, makukuha nyo itong mga FPS na to sa mga play to earn via quest, item sale, successful quest completion, kasama din po doon. Maaari yung i-trade sa kanilang main hub or marketplace yung mga items. Tapos, yung pagle-led nga, nabanggit nga natin, Gen Zero NFTs lang po ang pwede. Then yung land NFTs, ito yung parang real estate nila or metaverse or like sandbox na for example may gagawa ng bahay doon. No? Kailangan manghingi muna ng permisyo sa mga merong NFT land at magbabayad din ng fee. So ayun yung kanilang metaverse system naman. At yung gagamitin nilang technology, Unity. Yan, gamit na gamit yan sa mga NFT games. Then meron silang UI, UX, and wallet integration. Ibig sabihin ito, pwede itong malaro sa both mobile, sa desktop, tapos both playable via controller and mouse keyboard as well. So nandito yung detailed roadmap nila with date. Okay, kanina parang phases siya. Dito with date. For example, January, nagkaroon sila white paper pati trailer ng gameplay nila. Then ngayon February nga, yung kanilang drop ng Gen Zero na Rogue Fox Guild, then character animation, wallet integration, pati mga character art for 2D rigging. Hanggang March 2022 yung balak nilang timeline for that. So April 2022 to May 2022, multiplayer development, social interaction and trading development, then initial city hub tile sets and integration. Tapos from June to July, ito na yung procedural generation code, mga quest, pati land and housing as well. On August 2022 and September 2022, ito mga items creation and development, pati yung mismong marketplace nila. On October 2022 to November 2022, smart contract development, pati mga game integration development as well. Then on December 2022, yung final testing and integration phase. So makikita natin yung team nila dito. Marami silang experience, like yung artist nila 10 years in animation, tapos yung marketing management nila 2 times startup founder,
Then, yung developer nila is created indie game with 14 million game downloads. So, makikita natin yung credibility nila dito sa white paper na to. So, that's it, no? Na-discuss ko na lahat ng meron dito sa kanilang website at white paper. Ang gusto sa kanila is Steam Dock sila. Medyo nakulangan lang ako dahil walang tokenomics, no? Para makita natin kung saan yung distribution. Pero yung focus nila right now is the NFT sale. Kaya siguro, yung white paper nila is 1.0. The price of Genesis para sa akin, sakto lang yung kamahalan. Kasi mga Genesis na NFT, talagang ano yan eh. Sila yung masasabi natin dapat na pinakamahal na items. Usually, ibang mga Genesis umaabot ng mga 15 to 20,000, di ba? Pero sila less than 10,000. Kung kayo ay makakasama sa whitelisting, ang compute ko mga 7,000 pesos lang. Kaya I highly suggest na tambay tayo sa kanilang Twitter, sa Discord para makita pa natin mga latest updates like yung gameplay, yung tokenomics, so para makabilita tayo. Lalo kung ikaw ay mag-i-invest dito. At kung mag-i-invest ka dito, always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang natin yung artwork pati yung game na ito. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below. At kung gusto nyo pa ng mga itong low risk game, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!